Wawa na gumi, oh. Kapila ko na nagibalik-balik. Paspas. Bakyuman, kapila. Waya po ni mata. Kung saan na ni orasa ron. Maglagot ko na mo tohana ka ron. Bantay, lagi ka na ako. Kanan na dyan ka. Di ka pala mo tabang-tabang. May nang dauban, gokban, kuhara ni bantay, lagi ka na ako ron. Maglagot ko ron. Mahuman lang yung kurik-ubrad dire. Na waya po ka ni mata. Mamata na kang utong laro kung kao dito. Kanang papa ni mo, bakyuman, ko na ron. Nag-anad na siya, nag-anad. Kapoy ng kinabuhi, ay. Kabalo na ko yung minyo, inani di, ay. Ay, pagwa ko ng minyo sa'yo, ay. Antala ka na ko ron. Unsa, kusina, perti pang, kaya mo katakan kusina, may hugason, patiligan hugason. Unsa na ni orasa? Bangtay lang ka na ko ron. Hindi ko na ko ron, maglagot ko. Tawara, gahagok. Gahagok, puro baboy. Tadi kena kurun. Natulog ang tao, oh! Dugay ka mga tayo marang kikadiskuhan, oy! Kung sino orasa, oh! Mana wala mo na yung to! Way uto! Huwag ka tamahaw! Nagsige na harang kong diya! Pwede na ka nakuha, tanaw, tanaw, tiyan, Saan mo ka mag-isip mo kakuan? Kita taro mo, tagat niya, kita kaabat ka sakto nga kung anong gusto. Naku, nguwan na kag-vacuum. Sige, nagtulong! Sab ka, uy! Tabagi pa sa brown nito, oy! Yan ba sisigit mo na kag-armanay? Uy, sige ka! Sige, punta ko sa kikinana! Ano ka pa makakaya di ba, Kikan? Balo ka nga sige kong patong ni mo, kung mangutana pag kape, may mahayar naman ka! Si Patong, sa Patong na huwag kay katiwas usagan eh!